Good morning ulit mga kapatids. Ito na ngayon na kayo natin. Ang laki na. Blue bar siya na may pagkaputi dito. Puti sa mata. Ito. Mga puti-puti rin siya sa ulo. Ganda ng kulay nito. Tignan natin si Brown. Ito na ako. Wala po si Brown. Ang hanay ito. Mas nauna. Mas malaki ito. Lumabas na yung tatay niya. Nanay niya tatay niya. Kuwang-kuwa na ito yung brown. Ito yung tatay niya. Subscribe tayo mga kapatid.